She's a promising personality ready to make a name in the world of modeling. Alluring, stunning, and she's 100% Pinay. Meet Danica Flores Magpantay, ang kauna-unahang Pinay na nagwagi sa titulong Ford Supermodel noong 2010. Simula nang manalo sa Ford Supermodel of the World noong 2010 sa New York City si Danica, kaliwat kanan na ang kanyang mga modeling projects. Ano kayang nararamdaman ni Danica sa malaking pagbabago na ito ng kanyang buhay? Okay naman. Kasi masaya ako kasi the one I wanted to win won. So I'm really happy. At nang matanong kung may oportunidad makasali siya sa local showbiz, ito ang kanyang masasabi. Hindi ko pa alam. I guess I'm not closing the door kasi I mean with my career path now, I mean I didn't really expect this in life. Nag-aaral ako ng fine arts sa UP Diliman and then this happened. With my life now, I guess it's not far from where I would be eventually, but probably if you're asking me if I'd go celebrity, pwede, but acting? Hindi pa. Ikwinento rin sa amin ni Danica ang ilan sa mga naka-line up niyang projects ngayong taon. Well, in Philippines, I have upcoming projects and endorsements, but I still can't say. But yeah, I do have upcoming projects, especially this Feb, especially magazine shoots and fashion shows. Malaki rin ang naging impluwensya kay Danica ang kanyang mommy na walang iba kundi si Lala Flores, isang professional makeup artist at kumatawan rin sa nasabing contest 20 taon na ang nakakaraan. At first, hindi niya talaga gusto mag-model, but she really supported because she believed na she doesn't wanna stop us from any of our dreams. So with whatever we want in life, she said na she wants that we would be able to experience everything fully, and she's just there to back us up 100%. Kumustahin naman natin ang pagbisita ni Danica dito sa ating probinsya. First time ko mag-visit sa Vigan, and natuwa naman ako kasi I don't really get to see places like this. And natuwa ako na when I got back to Philippines, I was able to see more of Philippines than what I used to see kasi I live in Makati. Now na nakikita ko, now that I got back, nakikita ko na iba't ibang sides, and I'm really happy to be here. Kasi ang ganda, really rich in culture, and the people are very nice and friendly. At ano naman kayong masasabi ni Danica tungkol sa mga nagagandahang kababaihan dito sa Ilocandia? They're all very talented, very pretty, and iba-iba yung personality nila. Not just me, kasi we tend to say sa Ilocano is ganito. But with what we saw with the pageant, you see that all girls have different things to offer. Hindi lang yung Ilocano ganito. May Ilocano na tahimik, may Ilocano na mas madaldal, may Ilocano na super outgoing. Tapos lahat sila very fresh yung look and very youthful. Siyempre pa, kumustahin rin natin ang kanyang love life. Love life? Pamilya ko love life, diba? At para sa kanyang mga tagahanga, ito ang kanyang mensahe. Hi, Ilocano fans. I'm really happy na I got to be here. And kanina lang, as I was walking back to the hotel, you were all very friendly and lahat kayo, actually, ang cute niyo talaga. Just stay happy as you are and stay Ilocano because that's what made you Ilocano. Just be proud of who you are. Hi, this is Danica Magpantay, and it's more fun here on Core TV. And that was Danica Magpantay sa ating celebrity corner. Napakaganda talaga, syempre. You can see that she's speaking. Gaya mo. Yes. She's a fine art student pala. That's right. Kaya pala. And a daughter of a makeup artist and model also, Lala Flores. I met Lala Flores din. Naging namin siya, speaker namin siya during our makeup training also when I was in Actually, sa pagkakaalam ko talaga, si Danica, sumali siya sa for supermodels. Oh, and they're really pretty. Kasi hot. Parang ganun din ang aking gawa. Ayun. She was only 17. Sobrang bata. Talaga. Okay, so ngayon naman dumako tayo sa ating Ilocano Act segment kung saan isang kwento ng pagsisikap at pagtutupad ng mga pangarap ang ating matutunghayan. Alam niyo ba na si Atty. Nestor Sigismundo ay sa edad na 40?
siya ay nag-aaral ng law. At sa 45 years old, he's already an attorney sa Chicago. Yan ang kwento po ni Mr. Nestor Sigismundo. Yan panoorin natin. Si Attorney Nestor Sigismundo ay isang natural-born Ilocano citizen. Pinanganak sa Vigan, lumaki at nagkaisip dito sa bahay mismong ito. Anak ni dating, yung namatay na, si dating PE supervisor ng DepEd, Isabelo Sigismundo, at ng isang classroom teacher na patay na rin, si Zenaida Sigismundo. Ang asawa ko yung minsan na i-interview rin sa Dacor, si SPO1 Sanipal Sigismundo, isang policewoman sa Vigan. At may 3 anak, si Revelec Jubakil, si Rochen Joshua, at si Patricia Blanz. Well, ang childhood ko naman bilang isang miyembro ng isang middle class family, sakto-sakto lang. Hindi naman magarbo, pero hindi rin naman naghihirap. Okay lang naman yung childhood ko. Medyo nakaraos din naman. Produkto ako ng isang public school system tsaka private school system. From grade 1 to 3, sa public school ako, sa San Julian Elementary School. Tapos lumipat ako dito sa Bantay East Elementary School. Nung grade 4 na ako, doon naman ako lumipat sa Divine Word College of Vigan, kung saan ako graduate. Nung first year at second year high school, nag-aral ako sa MMSU sa Batak, sa Mariano Marcos State University. Kasi nung grade 6 ako, nag-exam ako sa Philippine Science High School. Pumasa naman sa first screening, pero unfortunately, nung second screening, bumagsak. But we were given the privilege. Yung mga pumasa ng first screening sa Philippine Science High School, pinag-exam ko yung second screening sa MMSU, sa Agricultural Science High School. The only science high school outside of Philippine Science High School during that time. Panahon ni Marcos kasi ito eh. So, nag-exam ako ng second screening. Sa dami ng mga nag-exam, I was fortunate na kasama doon sa 50 na slots, number 25 ako nun. So, doon ako nag-first year, second year sa Batak. Pero, alam mo, kalukuhan ng kabataan, nahuli ako ng father ko noon na at that age, umiinom na. So, sabi niya, lipat ka na lang uli dito para mabantayan kita. So, I transferred again to Divine Word College of Vigan, kung saan din ako graduate noong 1982. After ng graduation ko ng high school, ayaw ng father ko noon na mag-aral ako sa Malaya, pero tinakas ako ng mother ko. Nag-aral ako sa PSBA muna, sa Philippine School of Business Administration. Pero ewan ko kung fortunate or unfortunate, that was during that time, doon namatay si Ninoy. At alam mo na, adventurous ang kabataan, sabi nga nila. Well, during that time, sabi ko, ba't kung kayang patayin si Ninoy, na isang very popular personality at that time, paano na lang tayo? So, naging aktivista kasi ako noon. Kasali ako lagi sa mga marcha sa kalsada. Parang transfer nga ako ng eskwela, Pamantasan ng Liwasan Bonifacio, Universidad ng Mendiola. Yun ang mga eskwela ko noon. So, bago ako graduate sa PSBA, nakaiwan ako ng 2 subject, PE at RO. Kinick out ako, or hindi kick out, expelled eh. Expelled ako sa PSBA. So, we have to go to the Supreme Court. Noong panahon na yon, para lang ilaban na kami makatransfer para graduate. After 2 years, nag-decide yung Supreme Court, ang sabi nila, payagan ng transfer yung mga yan. Kung ayaw yung tanggapin, payagan nyo na silang transfer. So I transferred to the University of Northern Philippines where I took up Bachelor of Arts in Social Sciences. Graduate ako doon. Now, nung yung PSBA naman, iba na yung administration, iba na yung president, nakaibigan ko nung din siya. Natanong niya noon kung gusto kong graduate sa PSBA, i-submit ko yung mga yung dito sa Vigan para pag-graduatein niya ako. And yun, graduate ako. So, 2 kurso ko, Bachelor of Science in Business Administration, major in Accounting, at AB Social Science. Bilang isang aktivista, ang hirap humanap ng trabaho. Everyone was afraid to take me in kasi ang sinasabi nila, pag private, baka mag-union daw ako doon. Pag sa public naman, lalo na, nung kasi graduate ka ng AB Social Science, I took the professional examination for teachers, yung PBET, yung board. Actually, I was number 13
sa national. Una, parang top 20 ako noon. Pero hindi ako makapasok magturo kasi yun nga yung pagiging aktivista, they were afraid to take me in, baka daw manggulo. Parang ganon. So, I settled as my first job isang NGO worker. Nag-NGO worker ako noon sa Center for Peasant Development. Ang trabaho ko doon, advocacy officer. Yung mga mayayaman na tao, yung parang tumulong sila doon sa mga organization, sa mga magsasaka sa Ilocos. So, yun yung trabaho ko noon, to bring together yung dalawang magkaibang sektor para magtulungan, para ilaban yung interes ng mga magsasaka. Yun ang unang kong trabaho. Well, ako'y graduate proudly ng San Sebastian College Recoletos Institute of Law. Well, nung kumuha ako ng law, I was attached with the Commission on Elections. Actually, until now, I'm still attached with the Commission on Election. Before I even took up law, marami akong kaibigan mga abogado. Almost all of the lawyers in Vigan, mga kaibigan ko. So, meron akong yung closest sa akin, sa Attorney Jesse Vizcarra. Lagi niya kasi sinasabi noon if you don't practice, you're not a lawyer. Yun ang sinasabi niya. Kung talaga sa utak ko, sumiksik yun Sabi ko, hindi pwedeng hindi ako mag-practice. Kasi, although, syempre nasa COMELEC ako, yung practice parang medyo mahihinder ng konti. Pero, yeah, also allow it during times na hindi naman matrabaho. So, I also intend to practice. Yung law firm, as of now, meron na ako, mag-i-start ako ng isang, actually may office na rin ako yung law office. Pero as of now, yan nga, hindered yung time ko. Pero, well, in the long run, siguro, yun ang gagawin ko, magpa-practice ako. Yung balak, kasi actually, when I went out of Ilocos Sur, kasi noong 2005 nabaril ako kasi opposition ako dito sa Ilocos Sur noon. When I went out of Ilocos Sur, I really decided na I will only come back to Ilocos Sur kung meron na akong pwede ipagyabang sa sarili ko. Kasi parang failure ako sa buong buhay ko My mother was very proud of me during the time na nag-aaral ako kasi laging parang modesty aside, matalino daw ako. Pero after yung pagiging aktivista, parang nawalan ng parang nawalan ng giya. Parang hindi ako makagalaw. So, tumakbo ko ilang beses dito sa Bantay for councilor. Tumakbo din ako for board member. Pero hindi ako manalo-nalo. So, when I went out, sabi ko, ano ba yung dapat na ticket ko pabalik para parang makita ko na pwede uli akong mag-stay dito. And when I started yung College of Law, sabi ko, I will only go back home sa Ilocos Sur if I pass the bar. And after passing the bar, ano yung gagawin ko? Sabi ko nga tumakbo na rin ako Parang deep in my heart, gusto ko rin maramdaman ano ba yung feeling ng manalo? Ano ba yung feeling ng masaya nanalo ka? Kasi although hindi naman ako masyado malungkot pag natatalo ako, pero gusto ko yung maranasan. Paano ba yung manalo? So, if ever given the chance, kasi it's not my decision anymore, because I owe it so much to the governor na pinag-aral niya ako. He supported me from day one ng College of Law until the time na magtitik ako ng bar. Even during the time of the celebration, siya talaga yung sumagot Sinagot niya yung mga celebration namin ng mga kasama kong pumasang abogado na taga San Sebastian, yung mga kasama kong kaklase ko na pumasa. Nilibre niya kami lahat hanggang dito sa Ilocos Sur. Sabi ko, I owe it to him na kahit ano yung plano ko, I will set it aside kung ano yung sasabihin niya. I always believe that one of the best traits of Ilocanos is how they value education. We value it so much na kung sa literacy rate sa buong Pilipinas siguro, tayo yung number 1. Talagang maraming Ilocano talaga, yung value talaga ng education, yung tiyagang mag-aral. And ako, super tiyaga. Actually, graduate ako ng accounting, graduate ako ng AB Social Science, I took up Masters in Public Administration, kumuha pa ako ng law. Actually, I still want to continue, kumukuha pa uli ako, kung given the chance, kukuha pa ako ng PhD na sinasabi nila. Kasi parang,
Well, there's no end in your yung quest knowledge is. Kahit naman yung ibang Ilocano, yung tiyaga talaga mag-aral. Nakita ko yun. So that is one of the traits of being an Ilocano. Nakita ko na talagang nasa akin, na ingrained sa akin. At yun siguro yung dahilan kung kasi ang dami mong babasahin pag law student ka eh. Eh kung hindi ka matyagang magbasa, hindi ka talaga papasa eh. Hindi ka papasa sa recitation, hindi ka papasa sa exam, hindi ka papasa sa bar examinations. Eh yun yung trait that brought me to passing the bar. Yung tiyagang magbasa. Well, siguro just like what the 64-year-old Attorney Aquino who passed the bar with flying colors. Actually, hindi naman flying ko. Pwede ko lang sabihin yung grade ko din ako. Medyo okay din naman. Pero yung sinabi niya, there's no age limit to fulfilling your ambition. Yun yung gusto kong, yung pang-impart sa mga kapwa ko Ilocano. Huwag tayong tumigil dahil matanda na tayo. If we dream of something, dapat ituloy natin to. We must strive hard para maabot natin yung ating gustong kamtin kahit matanda na tayo. I was 40 when I started taking up law. I was 46 when I passed it. Wala talagang age limit yan. Siak ni Nestor Sigismundo, Ilocano.